Hi, Annie. Hello po. Yan, o, di ba? Medyo Hello po. maganda. Kumakapit-kapit. Sige, Annie, kwentuhan mo na ako. Dali. Anong problema ni Annie at napatawag po sa usapang LDR? Married ako for 8 years. 8 Parang ngayon lang years? kasi. 9. Confused ako kung 8. Okay. Confused ako kung mahal ko pa ba o nahihirapan lang ako sa sitwasyon namin ngayon. Okay. Kasi, ano ba sabihin to? Parang hindi ko makita na may pangarap sa amin. Sa amin tatlo ng anak ko. Okay. Ang So, hirap sabihin na. si husband ay nasa bahay, ikaw lang yung nagtatrabaho. Nasa Pinas siya. Kasi bago ako umalis, pangalawang alis ko na kasi to eh. Yung una, driver kasi talaga siya. Ngayon, binigyan ko siya ng puhunan para magtindahan na lang siya, magbigasan, ganun. Kaya lang parang hindi niya kaya. Okay. Hindi niya kayang, yung parang hindi mo kailangan pa siyang gisingin. Wala siyang oras, may sarili siyang oras. Parang nakakapanghinga ng loob na ganun yung kapartner ko. Parang ako dito buhat, ganyan. Tapos siya, parang nakagawa niyang matulog ng mahimbing na dapat nagtatrabaho na siya ng mga oras na ganun. Parang pinanghihinaan lang ba ako ng loob? Hindi ko alam kung mahal ko pa ba o talagang nanghihina lang yung loob ko sa nangyayari sa amin ngayon. Kasi parang hindi ko makita na may katulong ako sa paghahanap buhay. Kasi hindi ko naman sa kanya iniwanan yung anak ko. May nag-aalaga yung nanay ko. Kumbaga para sa akin sa nanay ko para matulungan niya rin ba ako. Okay. Ewan ko po. Alam ba Parang niya yan, bigat lang Annie? siya. Naiintindihan ko kasi yung pagod mo eh. Naiintindihan ko naman na... Ayan. Oh my God, di na kumakapit. Problemado. Ayan. Annie. Ayun pa. Yan. Po. Naiintindihan ko naman eh na the reason why namamblema kayo is because napapagod ka. Physically and mentally napapagod ka kasi exhausting yung trabaho mo eh. Kung ano man yung ginagawa mo sa ibang bansa, I'm sure kung papapiliin ka, kung nagtatrabaho ka sa bansang yan or nandito ka sa Pinas and taking care of your own child, I'm sure in a heartbeat, pipiliin mo yung bumalik sa Pinas para alagaan yung anak mo. Pero you have no choice eh. Wala kang choice ngayon at napapagod ka. Umuwi po ako. Sinubukan ko po yung buhay namin. Kaya lang hindi po talaga kakinaya. Ang hirap. Okay. So, alam ba niya na napanghihinaan ka na ng loob sa ginagawa niya? Ano Lagi ko sinasabi niya? sa kanya. Mas lagi niya nasasabihin na ginagawa niya naman daw yung paraan na gusto ko. Tapos naging ano lang, mahal na mahal kita. Puro mahal na lang. Yung action hindi ko makita. Okay. Sinabi mo ba sa kanya na naiintindihan ko na tinatambayan ako ginagawa sa mo kanya. yung gusto ko, ginagawa mo yung paraan na sinasuggest ko, but I also want to see you make some changes sa sarili mo. Kumbaga, you have to be specific sa ganitong klaseng tao, Ani. Kasi sa tingin ko, siya yung tipo na would do anything you say para manatili ka lang sa buhay niya. Not because ikaw yung nakakapag-provide. Ganun nga po. But because, Nakita ko nga po yun. Kaya lang, yeah, parang hindi naman niya, parang hindi bukal sa loob niya, kaya hindi niya natatapos o hindi niya napagtatagumpayan. Ang feeling ko kasi, Ani, ang hinahanap mo ay kusa. At yun ang Kusa nga po. wala Kusa ang po talaga. asawa mo eh. Kumbaga, kung ano lang yung sinasabi ni Annie, yun lang din yung gagawin ni hubby. Opo. Kung sinabi ni Kusa Honey po na, ni Annie na talon, tatalon. Pag sinabi ni Annie na dapa, dadapa. Unfortunately, ganun si hubby. Para lang hindi ka mawala sa buhay niya kasi mahal ka nga talaga niya. Wala namang question doon. Pero syempre, ikaw, dahil isa kang babaeng may pangarap at kahit papano naman gumagawa ka ng paraan para maabot yung pangarap ninyo, maging stable yung buhay nyo, you would want more than just love. Gusto mo siyang makitang mag-grow din as a person. Gusto mo din makita na mag-grow kayo as Opo. a working couple. Ngayon, Kasi parang ano na ang liit na sa kanya ng tingin ng ibang tao. Tapos ako gusto ko may patunayan naman siya na may magagawa din siya, may kaya siyang patunayan. okay. Kaso wala. Parang pati ako nahahatak pababa kasi pinoproblema ko siya. Pinoproblema ko yung anak ko. Hindi ko na nga siya pinupursige para dun sa bata.
Okay. para na lang sa sarili niya. Pero kamusta Kasi- naman yung bigasan? Nalulugi ba? Wala na po, wala na. Wala na yung bigasan. Okay. Nag-close na. So, ano na lang yung ginagawa niya ngayon? Pinagkakaabalahan niya? Ngayon, kasi before, binilang ko siya ng tricycle. Mm. Sabi ko, baka kaya sa mag-tricycle siya. Kahit mag-tricycle na lang siya para mayroon lang kaming extra income habang nung nasa Pinas ako, nagninegosyo din kami. Mm. Ngayon, hindi nga kinaya ng negosyo kasi nga, hindi kami dalawa eh. Kasi sa business naman po, hindi ka kagad kikita ng malaki. Hanggang sa naubos, nalugi. Ngayon, hindi naman po nalugi, iniwanan ko sa kanya. Sabi ko, alis ulit ako kasi nagkaroon ulit ako ng offer. Mm. Sabi ko, try mo, baka subukan mo, baka ikaw kakayanin mong palaguin. Kasi dalawa naman na tayo eh, naghahanap buhay na ako, ikaw na lang, i-continue mo na lang yan. Kumbaga wala ka ng ibang expenses na alalahanin kasi ako na dun sa iba, lalo sa school ng bata. Mm. Tapos sabi niya, ito na lang, mga huli, hindi niya kaya. Kasi ang nakikita ko, kasi po, wala siyang stable na oras. Magbubukas siya kung anong oras niya gusto, magsasara siya kung anong oras niya gusto. Paano pa po siya lalapitan nun ng mga mamimili? Okay. Hanggang So- sa wala na, naubos na. Mm. So, ngayon, Sabi ano ko- na ang ginagawa Mm. niya? Ngayon, nandun siya sa nanay niya. Anong ginagawa niya sa nanay niya? Sabi niya, maghahanap daw siya ng trabaho. Pero wala. Susubukan niya daw makahanap ng trabaho. Pero kung tutuusin po, DJ Lala, Hmm. iniwanan ko po yung tricycle sa kanya. Kung gusto niya po magtrabaho talaga, pwede yun. Okay. Kahit sabi ko, kumita lang siya kahit pambaon ng anak niya. Kung talagang gusto niya, pwede Okay. po yun. Eh, ba't di siya nagmamasada? Anong ginagawa ng tricycle? Ang dami niya pong alibay. Kesyo ganito, kesyo ganyan. Ah, mahirap nga. Mahirapan ka Parang nga kung ganun. napapagod na po akong intindihin. Pero tinanong mo ba siya kung anong gusto niyang gawin? Kasi, Ani, ganito to yung sinasabi mo kasing wala sa puso niya yung ginagawa niya, that's the reason why hindi niya nagagawa. That's a big point. That's a valid point. Kumbaga, parang siguro napipilitan siyang gawin yung mga bagay-bagay na yon. First, because it's what you wanted. That will make you happy. And second, kasi it's needed. Kailangan. Ngayon, have you ever asked him, ano bang gusto mo talagang gawin? Opo, tinanong ko sa kanya yun kung anong gusto niya. Ano daw gusto niya? Daw mag-drive. Yun nga po, binilang ko siya ng tricycle. Baka naman di Nung okay na tricycle yung gusto niya. Gusto niya daw mag-drive ng jeep. Ah, okay. Sinubukan naman po niya. Kaya lang nga, hindi rin po siya tinatagalan ng mga nagiging operator niya. Gawa ng may sarili nga po siyang oras. Pinag-aawayan lang namin, pati paggising niya. Kasi gigisingin pa siya. Parang kusa na nga po yung hinahanap ko. Talagang wala. Mahirap nga talaga yan, no? Kung ang asawa mo ay ganyan. Yung love kasi out of the question yan, Ani. That will always be there. Mahal mo talaga siya kasi tatay talaga siya ng anak mo at asawa mo siya Opo. to begin with. So, walang question. Andyan yung love. This time around kasi, napanghihinaan ka when it comes to your life. Oo. Nawawalan ka ng Ang pag-asa. bigat-bigat nga ng Oo. pakiramdam ko. Oo, Parang, sa ikabubuhay ninyong dapat mag-ina. dalawa kami para mabilis akong makauwi. Mahalagaan ko ni anak ko kasi gustong gusto kong alagaan yung anak ko. Kaso paano naman pag umuwi ako ng gusto ko lang, paano naman yung pag-aaral ng bata? Okay. Ayoko Paano rin kung ganito naman- na lang, love? Kasi since hindi na rin naman siya nag-work, why not ibigay mo muna sa kanya yung responsibility ng pag-aalaga ng bata? Maybe the child can motivate Tinry ko na rin po yun. Oh, anong ginawa niya? Tinry ko na rin po yun. Nagawa niya Isang ba? buwan po. Mm. Isang buwan. Mm. Ang nangyari po, yung anak ko, nagkasakit siya dahil ang problema po kasi sa asawa ko, spoiled masyado sa bata. Okay. Kung anong gusto ng anak ko, Ibibigay niya. binibigay niya, nabababad po sa cellphone ang bata. Alam niya po sa akin na may oras ang paggamit ng gadget. Okay. Hindi na po ako kinakausap ng anak ko dahil nagagalit kapag tinatawagan ko dahil ginagamit niya yung gadget. Mm. May ganun ng tas late po lagi sa school. Late siyang pumasok kasi late na nga gumising yung ama niya. Mm. Sabi ko hindi kaya na siya yung mag-iintindi. Hindi, I mean, isama Kasi- mo siya sa bahay kung nasaan yung anak mo. I mean, if it's with your Hindi- mom, Hindi po sila okay ng magulang ko eh. then sabihin mo sa kanya na tumira ka doon kay la mami. Makisama ka doon. I mean, Ani, ganito, no? Huwag mo siyang ilayo doon sa fatherhood. The reason why hindi siya napupuwersa na gumalaw
is because walang nagmo-motivate sa kanyang gumalaw. I mean, everybody is thinking na imbecile siya. Everybody Yun is nga po. thinking na wala siyang Before din kayang po, gawin. ganun na rin kami. Bago kami magkaroon ng sarili naming tinitirhan, doon din kami. Yun na nga po yung inaywan sa kanya ng parents ko, yung kailangan na lang po bang kailangan na lang ba lagi siyang ipupush, itutulak. One last time, you do it. One last time you do it before you completely give up on this guy. One last time you do it. I mean, sabihin mo sa kanyang ganyan na, mahal or dude, pre, brad, ganito. Ito na yung gagawin natin. Si mama or kung ano man, it's either dun ka muna tumira kay mama para maalag-alagaan mo naman muna yung bata habang naghahanap-hanap ka ng trabaho para hindi napapagod si mama. O si mama, tumira muna sa bahay natin, tas dun kayong tatlo para naasikaso din yung bahay natin. Para medyo, alam niyo yun, habang naghahanap ka ng trabaho, naalagaan mo yung bata, nahahalinghingan mo si mama, plus nababantayan pa yung bahay. Kasi sayang yung bahay na pinagawa ninyo kung wala naman titirang tao. Ngayon, Paano po kaya yun pag hindi pa rin nag-work doon? kung hindi man mag-work doon, Ani, sabihin mo sa kanyang ganyan na ganito, no, kapag hindi ka pa nakahanap ng trabaho, pasensyahan muna tayo. Hindi mo na ako magpaparamdam sa'yo kasi napapagod ako. Napapagod ako na ako lang yung kumikilos. Napapagod ako na ako Yun lang nga- yung nagtatrabaho. Wait Yun lang. nga pong Wait lang, wait lang. tinigil ko muna yung pag-support din sa kanya kasi Hindi. napapagod na rin Oo, talaga y- ako. Parang Hindi sa support eh. Yan kasi nakakababa lang ng support ego po yan financial. eh. Oo nga eh. Nakakababa lang ng ego yan eh. Yung tanggalan kita ng suporta. No. You talk to the guy. Na it's not the support that you have to fear. It's my absence that you have to fear. Hindi yung suporta ko financial yung kailangan mong katakutan. Ang kailangan mong katakutan yung pagkawala ko mismo sa buhay mo. Now, Ngayon naman po, kasi hindi na kami ngayon ganun ka-okay mag-usap. Kasi nga, may ganito na nga po akong mood ngayon na parang lagi na akong galit sa kanya. Nahihirapan na siyang intindihin yung galit ko kasi parang sa kanya, baliwala na lang din lahat yung sinasabi ko eh. Parang, bawa, sabihin ko sa kanya ngayon, ganito, ganyan, hanggang mag-away kami. Kinabukasan po, parang wala lang ako sinabi sa kanya. Ano mahal, kamusta ka na? Parang ganun po, parang, iwan ko. ganito no, before you give up on this guy, sabi ko nga sa'yo, for one last time, huwag ka muna maging pessimist. Kasi kung di ka maniniwala sa kanya, wala na talaga maniniwala sa kanya at wala na din talaga magbabago dyan sa Yun na asawa nga mo. po eh, ako na nga lang po yung naniniwala sa kanya. Kaya Parang nga, sa for akin the naman, one last time, papuntahin mo yung asawa mo doon sa bahay ninyo, papuntahin mo yung nanay mo, kasama ng anak mo, doon sa bahay nyo, doon muna sila tumira, magkaroon muna sila ng harmony doon. Sabihin mo na ngayon, kung hindi mo kayang gumising ng umaga para sa anak mo, siguraduhin mong ikaw yung magluluto ng gabi para sa anak mo. Ikaw muna mag-asikaso sa kanya. Para si mama kahit papano nakakapagpahinga habang naghahanap ka ng trabaho. Tapos bibigyan kita ng ultimatum. Kailangan sa loob ng 2 buwan meron ka ng trabaho. Pag wala ka pa ng trabaho sa 2 buwan, wag na lang muna tayong mag-usap. Ayoko na lang munang kausapin ka. Hindi sa dahil minamaliit kita, hindi sa dahil ang liit ng tingin ko sa'yo, kung hindi dahil sa hindi ko na alam kung anong plano mo. Kahit anong sabihin ko sa'yo, hindi nagwo-work. Kahit anong gawin natin sa'yo, hindi nagwo-work. Hindi kita minamaliit, hindi kita sinusumbatan, pero napapagod na akong i-push ka ng i-push kung ikaw mismo gini-give up mo yung sarili mo. Hindi na ako magsasalita ng kahit ano, pero one day, hindi na lang talaga ako magsasalita at all. Pero hindi na din ako magpaparamdam. Out of question kung mahal natin yung isa't isa eh. Ang question dito, hanggang kailan ka ganyan? Hanggang kailan nga tayo po. ganito na ako lang yung nandito sa ibang bansa nagtatrabaho, binibigyan kita ng opportunity, binibigyan kita ng chances, binibigyan kita ng pang-boost sa sarili mo para kahit papaano meron kang sa sarili mo, ikaw tong ayaw ng ayaw ng ayaw. Hindi ko alam kung bakit parang pagod na pagod ka, eh wala naman tayong Opo, ganun nagagawa. nga, parang pagod na pagod siya. Laging parang pagod na pagod. Samantalang wala siyang ibang iniintindi. Ang anak niya hindi niya iniintindi. Kaya bigyan mo Sarili nga na siya lang ng niya iintindihin.
Bigyan mo siya ng iintindihin, isama mo siya sa mama mo kung gusto mo, pero doon kayo, doon sila sa bahay ninyo. Bigyan niyo siya ng iintindihin. Huwag niyo siyang Susubukan ko tratuhin po. na parang walang kakwenta-kwenta, walang kasilbi-silbi. Of course, di niya naman gugusto yung magkasakit yan. Di naman niya ginusto yun, Ani. Anak naman niya yan. Kahit magaganong-ganon yung asawa mo, hindi naman yan halang yung sikmura na pababayaan yung Opo. anak mo. Hindi ko naman po yun question sa kanya yung pagmamahal sa anak ko dahil alam ko talaga Yun mahal nga. yung So, anak ko. bigyan niyo siya ng Nakita ko yun. tsansa na alagaan yung anak niya. Bigyan niyo siya ng tsansang magpakaama sa anak niya. Bigyan niyo siya ng tsansa na makita na ito yung kailangan kong buhayin. Ito yung rason kung bakit kailangan kong magsumikap. Kailangan kong ayusin yung sarili ko kasi itong batang to, dumadami yung pangangailangan. Kasi mararamdaman niya yan kapag yung bata nang hihingi na ng pera na pa, kailangan ko ng paganito, sabihin mo kay mama, kailangan ko nito. Malalaman niya na grabe pala, no? Dami palang gagastosin itong batang to, no? Dami palang kakailanganin ng batang to, kaya pa kaya ng asawa ko to? The only way na malalaman niya yan is kapag nasa kanya yung bata. The only way na malalaman niya yung flow ng pera ninyo kapag nandun siya kasama ng bata at nasa iisang lugar. Kasi andun na yung kuryente, andun yung tubig, andun yung pagkain, tuition fee, pangbaon. Nakikita niya yung flow ng money eh. Right now kasi wala siyang nakikita. Why? Kasi yung padala mo para sa bata, pangangailangan ng bata ay separate mula dun sa padala mo sa kanya at sa pangangailangan niya. So hindi niya nakikita kung gaano ka-budgeted yung pera mo sa lahat ng pangangailangan nilang mag-ama. Nagigets mo ko, the only way na makikita niya na merong Gigets ko po. shortage sa flow ng pera is kapag na-involve na siya sa proseso. Naiintindihan mo ko, Oo. love? So, kailangan niya Nagigets ko talagang po. makita yon. Sabihin mo sa kanyang ganyan, bibigyan kita ng ultimatum. 2 buwan. Ayan, tignan mo kung ano yung mangyayari. Kasama mo yung bata, kasama mo yung mama ko. Tiisin mo lang muna ng konti yung mga pagalit ni inay. May pinagmanahan kasi ako eh. Kung maboka man si inay, kung madadaman si Oo nga po. inay, patawarin mo na Ipapakiusap lang. ko pa rin po yun. Totoo, patawarin mo na lang ng onte. Huwag ka mag-alala, sasabihin ko si inay. Pero kailangan mong i-push yung sarili mo. Ay, konti na lang. Shh. Ayan. Kailangan mo i-push yung sarili mo na magsumikap. Hindi naman yan na kakahol kung wala siyang nakikita eh. I'm so sorry, pero yan na lang kasi yung natatanging paraan para maaayos natin tong buhay natin. Maiayos natin to. Kasi the only way na makikita mo lang na meron kang kailangang pamilyang buhayin or meron kang pamilyang kailangang buhayin rather, it's kapag nakita mo yung pamilya mo mismo. Naintindihan mo Susubukan ko ko? po talaga. Yun na yung one last straw na pwede mong ibigay sa kanya, Ani. Ito na lang yung one last Kasi ang help. dami na rin chances na nasayang. Ang dami ng Yung ultimatum perang na nasayang. yun, Ang yan. daming chances. Oo, yan. Yung ultimatum na yan na ibibigay mo kapag hindi talaga nag-work, sabihin mo na lang sa kanya, sige, umuwi ka na lang muna sa inyo. Ako na lang muna bahala sa bata at Opo, si nasabi nanay ko na rin sa lang. kanya yan. Umuwi ka na lang muna sa inyo. Ako na lang bahala sa anak ko. Kaya Sabi ko nga. na rin po talaga sa kanya yan. This time around, mean it. Unless magbago siya or magkaroon talaga ng big changes sa kanya, more than sorry, more than I love you, bumalik na kayo sa akin. Kapag may nakita ka na, saka mo lang siya pabalikin. Pero this time around, at least binigyan mo siya ng ultimatum at binigyan mo siya ng warning na this will be your last chance to perform. I'm not telling you to make a fortune out of thin air or to make a fortune out of 2 months. All I'm asking is makitaan kita ng progress sa loob ng 2 buwan. Kasi meron tayong mga resources dyan na tutulog lang eh. Kailangan lang niya ng konting tapik at konting sipag eh. Konting disiplina na din sa sarili eh. Pero kung hindi mo yan gagawin, ay ako na lang mismo magsasabi sa sarili ko na tama na. Huwag na nating i-push to kung hindi talaga kaya. Kasi kung hindi mo talaga kayang bumuhay ng pamilya, ako na lang bubuhay sa anak ko. Buhayin mo na lang yung sarili mo. At least man lang yan siguro kaya mo. Opo. Naintindihan mo Sinabi ko? ko na rin po yun. Oo. Pero susubukan ko po. Ayan, yan yung maganda, yung subok, yung one last chance na kaya mong ibigay. Kung hindi mo Ang to dami ko na rin kayang pong one last ibigay chance para eh, sa pero kanya. susubukan ko pa rin po. Ani ganito, no? Kung hindi mo to kayang ibigay sa kanya, ibigay mo to para sa anak mo. The last chance that your child will have a Opo. father with Hindi her. ko naman iniisip yung anak ko kaya andito pa rin ako eh. Kaya pinipilit ko pa rin. Kaya nga, one Yung last anak ko time, talaga. pagsamahin nyo sila sa bahay. Para alam nyo yung Opo. kailangan niyang gawin at kailangan niyang gawan ng paraan at kailangan niya talagang pagsumikapan. Ngayon, kung wala pa rin talaga nangyari, then you make the hardest decision you'll ever have to make in your life. That is to let go of Okay po. your kid's father up until
Matuto siyang mag-isa Okay at matuto siyang bumangon, okay? Ngayon, kung meron Okay kang po. gustong sabihin dito sa asawa mo na parang kulang na lang ay ipaghain mo sa sobrang sipag, anong gusto mong sabihin sa kanya? Wala na po. Siguro lahat naman lagi ko na sinasabi sa kanya. Siguro laging nasa isip niya na yun, kaya lang hindi niya na talaga kayang gawin. Para sa anak mo na kahit papaano walang ka-idea, Sa anak ko, lagi ko naman sinasabi sa kanya, mahal na mahal kita, mahal ko. Tiis-tiis lang, makakasama mo rin ng inay. Yun lang po. Ani, maraming salamat I know you have given a lot of chances for this guy and I know you are tired. I know and I can feel na exhausted ka na and alam ko din na ito na yung punto ng buhay mo siguro or sarili mo na decided ka na just to let it go. Sige na, tama na, okay na yan. Alam kong nandun Opo, ka kaya na naghanap pero ako ng sabi ko kakausap nga, sa akin. Kayo po talaga oo. araw-araw sinitsempuan ko, kaya lang ngayon ako nakatsempo. Thank you, Annie. Kaya lang ito nga yung moment na sabi ko sa iyo, if you're gonna do this one last chance, you're not gonna do this for yourself, not for your husband, but for your kid. Kasi, of course, Opo. gusto mo naman na at the end of the day, alam mo sa sarili mong pag nawala man to, hindi man to nag-work out, you have no regrets. Kasi up until the Opo, last nilaban straw, ko. ibinigay mo yung kaya mong ibigay, lahat ng pang-intindi, lahat ng pang-unawa, lahat ng lawak sa pag-iisip, ibinigay mo sa kanya. Siya lang tong talagang Opo. hindi kinuha lahat ng oportunidad na inilaan mo sa kanya, okay? Opo, thank you. Maraming salamat for calling my show, Thank Annie, you and po. ingat ka lagi. Thank you. Salamat. Bye-bye. Kabisyo, mahirap talaga yun kasi. Promise. Yung talaga ibinigay mo na lahat. 'Di ba? Ibinigay mo na sa kanya lahat ng opportunities. It's hard for you kasi to help someone who doesn't want to help themselves eh. It's hard for you to constantly give a fish to someone because they are starving. And yet, nung inintroduce mo sa kanila yung way how to fish, they don't even like it. In this life, hindi tayo bibigyan ng trabahong gusto natin all the time. Sometimes we have to work out of need. Pangangailangan kasi kailangan natin mabuhay eh. Kailangan natin ng source of living. Kailangan natin maging practical. Kaya nga 'di ba kahit kumbaga a perfect example would be, it's a sad story but this is true. Kahit graduate sila dito ng medicine, they are considered doctors in here. They would rather go abroad and be a nurse than be a doctor in here. Why? Kasi mas malaki yung offer sa ibang bansa eh. Mas malaki yung kikitain nila sa ibang bansa eh. Mas mabubuhay nila yung pamilya nila sa ibang bansa. That's the logic of it. And minsan kahit, alam mo yun, isipin mo na lang yung pangarap ko to eh. Pangarap kong gawin to eh. Hindi mo magawa. Kasi may mga industriya or may mga profession na unfortunately would not give you fortune, will not give you a lot of money. And in this life, kung saan nangingibabaw ang kailangan kesa sa gusto, you have to be practical. Kaya sa mga kabisyo, lalo-lalo na sa mga may pamilya na, lalong-lalo na sa mga lalaki, I'm so sorry guys, but you have no choice. You have to earn a living, whether you like it or not. Lalong-lalo na kung meron na kayong pamilyang susuportahan. Although judging you won't make your life any better, people are forced to do so kasi they want to force you. They want to motivate you. They want to make you determined to prove them wrong. Kaya siguro may nasasabi sila kasi may nakikita sila eh. And as much as gustong itanggi ng mga asawa ninyo yung mga sinasabi ng ibang tao, your action speaks louder than their voices. Hindi ka rin talaga nagpapakita ng pag-usad sa buhay mo. If lagi kang pipili ng mga bagay na gusto mo lang, at kung kailan mo lang gustong gawin, hindi talaga uunlad yung buhay ninyo. Ito yung masasabi natin, sometimes love just ain't enough. Hindi sapat ang pagmamahal para buhayin yung pamilya mo. They need more than love. Being a father is not just being able to support your family emotionally. You must also be a good provider. That goes hand in hand with each other.
two qualities of a father that you must possess. A good father and a good provider. Alam mo dapat yan, the moment pinasok mo yung pagpapamilya, dapat ready ka na dyan, na by hook or by crook. Kasi hodang humulahod ako dito, kasi hodang maggumapang ako dito. As long as mapakain ko yung pamilya ko 3 beses isang araw, mabigyan ko sila ng bubong na masisilungan, damit na masusuot, at edukasyon para sa mga anak ko, I'm good. Dati nga, di ba, ang babae nasa bahay lang, but because we know out of need, we need to be out of the house and working our asses off. That's what we are doing. Right now, usong-uso na po yung nanay at tatay parehong nagtatrabaho. Why? Kasi kailangan eh. Hindi kakayanin ng isa lang eh. If you want to provide your family a good life, it takes two people to make it work. So kabisyo, tulungan niyo yung mga asawa ninyo. They are trying their best to understand you and somehow feed your ego as well. They are trying to be a wife to you, supporting you and feeding your ego. Pero you have to help them out. Kailangan yung tanggapin yung tulong na yun and use it in a good way. Use it to your advantage. Do something about it. Tinutulungan na kayo. Tanggapin niyo yung tulong, tapos kumilos kayo. Ganon.